morning guys! Dito na tayo sa airport guys. Punta tayo Sydney. Niwan lang ako ni Dan kasi ipapark niya yung car. Kasi one day lang naman kami doon. Balik kami agad mamayang gabi. So ipapark niya yung car doon sa car park nila. And then, imimit niya ako sa departure. Check-in lang ako guys. Printing one of 4 boarding passes. Huli ka! Guys, tingnan niyo to si Dan. Babe, let's show them. Char! Dito kami sa Hungry Jack's, guys. Bili lang siya ng burger at saka yung fries. Ayoko na yung fries nila kasi ano... Wala, patay na. Sorry fries. Gusto ko yung manipis lang. And I'll have a bite of your burger. Oh, may ano? Okay, mamaya. Kami guys, ay it's not working. Cool sana yun, oh, parang airplane ba papasok. Nakapag-makeup na ako guys. Magbabrowse lang sana ako, tapos nandun na ginawa ko na lang yung makeup ko, nag-foundation, ayan, konting highlight, blush, para hindi ko na siya gawin maya. And nandito pala kami guys, kasi i-film namin yung sa ASAP TLC. O diba? Babe? ASAP TLC, babe. ASAP TLC. Yep. Naghihintay na si Rich sa amin. He's waiting at Carousel 1, my love. Carousel 1. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina, ang airplane. So, punta tayo dun. Yung lip tint ko is yung ano lang guys, lip tone get it tint. Papalitan ko to mamaya ng lipstick talaga. Pero okay naman, diba? Maganda naman. Tapos yung sa ano ko, sa eyelashes ko guys, ang ganda. Yung ano, mascara na... What's that mascara? Sorry. Sorry. Napaka-awkward kapag ano, naglalakad ka tapos parang hindi mo alam kung saan. Ay, ano nga ulit yung mascara ko? Yung favorite ko mascara? Anong hair and make? Yun. Guys, hinihintay lang namin si Rich. So, while hinihintay namin siya, pakita sa inyo yung outfit ko guys. This jumper I got from Cotton On. So, ganyan siya. And then jeans from Factory. Shoes from AMI Club Wear. And then backpack. Nakalimutan ko na kung saan galing yung backpack ko. Pero yan. Hintay namin siya guys. Kasi sabi niya, Carousel 1. Carousel 1, baggage 1 daw. Yeah. Guys, nandito na kami sa location. Char. The gang. Oh, hi. May yung vlog niya, mag-hi ka. Oo, hello. Char tayo ngayon, guys. Char. Oo, char. Hanapin natin yung lake. Punta daw kami sa lake. Kasi nandun na siya. May ano naman. May script ako. O, di ba, Bong? Ano talaga ako? Ewan. Kinakabahan ako, pero tinutulungan naman nila ako. Background natin, basura. Merong pa-acting si Dan dito, guys. Si Kuya. Ito yung back. Medyo maluwang. Ako? Yeah, mukha mo. Tapos yung GoPro natin. Para ako yung kukuha nyo. Yes. Asa si audio? Ito. Asan si audio? Ito lang. Ikaw. So, lapel siya. Lapel na siya. Dito siya mag-start. Okay. Tapos, sino muna? Tayo siya. Tapos, ito tayo. Di ba ganun naman sila? Pero gawin mo natin natin, Oo. So, dalawang beses lang natin uulitin tawad. Kasi okay, shoot ka rin namin na kunwari hawak mo yun. Okay, sige. Wait, saan? So, sasabihin ko, hello, asan ka po? Alam mo, hindi. Kahit yun lang yung sabihin mo, kunin mo lang yung gist niya. Okay. Tapos sabihin mo na on your own. Oo, kunin mo lang yung thought of it. Tapos, bahala ka kung paano mo siya sasabihin.
introduce yourself lang. So, kailangan, yung Basta mga sabihin, oo, points is sabihin mo lang, nag-start ako ng vlog. sabi mo lang parang ganito. So, ganito na. You can do it, babe. Just be confident. Take off lang mo. Meron sila. Oo, meron plano. We have to wait for the plane. Yeah. Okay, ready? Stand by. Ready? Ollie. Okay na. Time for take, roll, 5.32, anytime. Ano naman? Isa pa? Okay lang? Oo, Okay, maganda na may sige, ano energy pa? mo. Ito muna ha. Saan ako maglalak? Ikaw yung paddles. Yan. So, doon tayo sa likod din siya. Sa papunta. Ah, okay. Hawak mo siya. Naka-highways pa ako. Hindi na. Nag-activity na to. Talaga. So, pa-forward. Char. Ready? Rolling, 5.32, action! The same ha, huwag ka matense. Ikaw lang mag-isa dito, kunyari. Hindi lang ganun yung feel. Okay. Ready? Roll, 5.32, action! Roll, 5.32, action! Ay, wait. Ito na ba yun? Sorry. Ayun pa, yung intro. Hindi, gano'n na lang. Sabi mo, good morning, gano'n. Okay. That's short. I'll take my I'm bag. not very good at remembering lines. Just, you can do it, babe. And you can say it. Char. The point is, You're right, babe. Alright. ready? Yeah. Excellent, vlogger. One more. That's alright, babe. One more. You're good. Ready? Rolling. 5.32. Action. Ready? Rolling. 5.32. Action. Alright pa. Okay, ready? Stand by. Rolling. 5.32. Action. The things I do for my wife. We're filming this asset thing and she's making me vlog. Everybody. Again, take two. Raz, do an outtake video of this with all us recordings. Do it after the show as well, babe. Here we go. And we're vlogging. And we're vlogging. Take two. I'm the worst actor ever. It's not easy doing this. And boom. Okay. Okay. Ano sasabihin ko pag nagbangga? Wala lang? Nature pa nung lane niya pag nag-bump. Ay, ito na ba yun? Oo. Bangga kami. So, ano? Hello! Charot. Ano lang siya? How are you? Oo, hi babe. Pa, forward mo.
more. Okay, ready? Are you filming? I am. Hello? Our audio's gonna be shitty. Our audio's gonna be shitty. Because we don't have this. That's Don't look it. That's okay. Hello? So I'm not going to say that we're vlogging about us. Yeah. Okay. Rolling, 5, 4, 3, 2. Okay, wag masyadong malayo kasi closer shot it. Ready, rolling, 5, 4, 3, 2. End it with a kiss na lang. Para para may one thing kayo. Ready? Rolling, 5, 4, 3, 2. Action. Guys, tapos na kami, guys. Sila, direct. Direct. Tapos na kami. Picture tayo. Ito tayo lahat. Ito ang galing niyan, the director. Char. I'm beautiful. Oo, very beautiful. Siyempre. Halika, Nag-uusap Rich. pa si Dan at saka si Rich. Oh, that'd be great. Tapos na kami. Let's have picture It's a together. wrap. Introduce them on the vlog. Yeah. Direct. Hi! I'm looking for a boyfriend. Galing namin, guys. Tapos na kami. Ano ba tayo? Mabilis lang tayo na doon. Mabilis Tapos, lang. diba? Diba? Ganun ako kagaling. Galing ni Direk. Si Dan, galing din na. Galing artista. Best actor. Best actor siya. Ay, kakain pa tayo? Or ano? Yeah, we can. Dito kami sa Westfield, guys. Sige. Dito kami sa Westfield, guys. Punta kami dito. Masarap to, guys. Yung Japanese restaurant. Ippudo. Ippudo, yeah. Dito kami sa guys, sa Westfield. Tapos na kami kumain. Umalis na sina Rich. Thank you, Rich. Thank you, Derek. Nakakaloka. Kami na talaga. Maybe do you want to say thank you, Derek? Thanks, guys. You know what we should do? What? Should buy them some Australian chocolate to take home Yeah. next week. Sige. Little Pag present. nakita No, tayo pretty next good. week. Yung bait nila sa amin. Salamat. Ang sarap ng ramen. Nandito kami sa H&M. So, tingnan But natin. next week, okay. Sorry, yeah? For next week, I was Yeah. just gonna wear. It's really, really heavy as well. Tingnan niyo si Dan, guys. Leather jacket pa more. Mikey. This was 449. Naka-sale siya 79 na lang. And kasyang-kasya sa kanya. Look at all this hardware. You can wear this to the footy. heavy. It is. You can give this to your dad. You look like your dad. Ganito yung papa niya. Nagsusuot ng mga ganyan. The old man ko, no? Do you like it? No? It fits you perfectly though. Yeah. Gusto ko i-try to ni Dan, guys. Bet ko yung mga ganito. May mga pa-elbow patch. Don't look at the price. Just try it. Ah, size? Try mo. Is it really? Just try it. It's gonna look good on you. I like the elbow patch. Is it too small? Too small. Okay. Try the next one up. Dito kami, guys, sa Tommy Hilfiger. Meron silang extra 25% off. So, ito-try yun na Dan. Guys, nandito kami sa Darling Harbor. Am I right? I think so. Mayos ka. Uy, kanina pa kami naglakad-lakad, guys. Kanina pa kami tapos. Nagpunta kami sa mall kanina. Yung nabili namin isa lang. Ito. Top lang ni Dan. Isa lang yung binili niya. Eh, nandito kami. Chill-chill. Ganda ng view dito, guys. In fairness sa makeup ko, guys, nagstay talaga siya. Umiyak pa ako kanina sa asap. Sa asap. Nagstay talaga siya. Yung nasa eyebrows ko or sa under eyes ko, yung concealer is na Tarte. Sobrang ganda. Ginagamit ko siya kapag may foundation ako kasi mas okay siya kapag may foundation. Kapag siya lang kasi, parang
very off ba kasi very full coverage, tapos yung mukha wala namang foundation. So yung ginagamit ko pag natural look lang yung after ko is yung NARS. Pero kapag may makeup, yun yung Tarte, and sobrang ganda niya talaga guys. Kaninang umaga pa to ha, sa airplane. Yung ano ko din highlight, on point pa rin siya, wala akong retouch. Di ba sabi ko kanina magli-lipstick ako? Wala, hindi na ako nag-lipstick kasi diretso na kami film pagpunta doon. Pagdating namin sa set, set. Tapos yung suot ko guys, pang airport lang naman sana to. Dami pa naming dalang gamit, mga damit. Hindi na kami nagbihis. Sida nagbihis kasi hindi pwede yung YouTube na logo. Dalawa pa naman sana yung pinaprint niya. Hindi niya nagamit kasi hindi pwede yung may YouTube na logo. Anyway, ito lang yung suot ko guys. The whole time, lahat ng film namin, ito yung suot ko kasi sabi ni Derek, okay lang daw. O, diba? Pa-direct ako. Para akong correct. Pero ito yung view natin guys. Yan. Yung Ferris wheel daw na yun, $5 daw each. Is that right? $5? You look good, my love? There you go. Guys, bili kami Mang Tetsu. Uncle Tetsu na ano guys, yung cheesecake. Kasi di ba wala yun sa Adelaide. So, nandito siya oh. Feeling ko naaamoy ko na siya. Kahit siguro nasa isip ko lang yun. Pero, sarap nitong cheesecake na to guys. Ako hindi ako mahilig sa matamis ha, pero iba to. Oh, ang daming ang tao eh. Japanese cheesecake. That one, people. Uncle Tetsu's Japanese key cake. Anong key cake? Cheesecake. Diyan. Marami pa naman sila, babe. Hindi lang cheesecake. They don't just have cheesecake. They have a lot of stuff as well. Maraming tao. We got our Mang Tetsu, guys. Uncle Tetsu. Isa lang yung binili namin. Share kami ni Dan. Sa airport na namin yan kakainin. Check lang ni Dan kung saan yung train station. Papunta airport. Meron train station dito. Ito papunta sa train. Pero hindi namin alam kung pa-airport yan. So, double check muna niya. Bago kami pumasok. Sorry? Bili kami ticket, guys. Opal card. No, I saw airport terminal. Asan ka na? It was on the very first one. Babe, go back. Well, I don't... You're going D. Oh my gosh, what did you click? That's the international terminal though. Domestic. And guys, single trip. So we need to figure out kung saan tayo. There's only... Okay. All good, babe? It's Central or St. James. That's right, we'll work it out. Yeah. Which one's there? Mag-ano tayo? Sydney Hall. Sydney Hall. Nag-stop kami sa ano kanina guys, yung parang party stuff. And sabi ni Dan, stop tayo. Tingin tayo ng baka meron tayong madadecorate sa birthday ko. Ito guys, happy birthday. Rose gold siya. Prismatic daw siya. And then we got this. Kahit na meron na naman kaming birthday cards, binili pa rin namin kasi ang cute. Meron siyang 6 bags. Cute diba? Yun lang. And then yung t-shirt ni Dan, ito, pink. I mean pink? Gray. Guys, naligaw kami. Naligaw kami, guys. Pagka bili namin ng ticket kanina, pagkababa namin, meron agad train. So sabi ko, babe, sakay tayo. Kasi si Kuya nagmamadali. Sumunod ako kay Kuya. O, diba? Si Kuya yung sinisi ko. Pagdating namin dun, na-realize ni Dan, kasi mga pang-4, 5 stop na ata, na-realize ni Dan, sabi niya, mali tayo. And sobrang layo talaga. Like, kung pang-airport pa dito, guys, nandito kami. I know how to do it. Sobrang layo na talaga namin. Buti lang, tinanong ko yung yung babae dun, yung pasahero dun. Tinulungan niya kami, guys. So, ngayon, That's alright. galing tayo saan? We started from there. We started from here, guys. Pumunta kami dito.
Dito sana kami papunta. Nandito na kami ngayon. Pero, Okay. Okay, so dito kami guys. Stop kami dito, tapos balik. Okay. Ito yung magdadala sa amin guys sa tamang lugar. Sana. Let's go, my love. Totoo na to guys. Para airport na sabi, trains to airport. So dito tayo guys. Sa baba. Platform 1. Dito na kami guys. Sige, thank you very much. Labas na tayo mga kaibigan. Babe! Si Tony. Tony. Oy, Tony! Hello! I'm so funny. Babe, am I funny, babe? Sarap niya guys. Sobrang lambot. Napaka-dangerous kasi parang wala lang siya. Kaya ang bilis maubos oh. Guys, bahay na kami guys. Sobrang pagod na ako. Na-delay pa yung flight namin. So, tatanggalin ko lang yung makeup ko. In fairness talaga sa makeup natin guys, nagstay talaga siya. Oh. As in, yung lips ko din. Hindi na din ako nag-retouch. Natulog ako sa plane kanina, kaya ganyan yung itsura ko. So yun na guys, yung video. Grabe, 2 oras lang yung tulog ko kagabi. And now, magkukulang naman yung tulog ko. Anyway, that is it for this video. Thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Good morning.